sa ating pinakamalapayang Zeus and double honor. Dubli paggalang po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Rudy Di Saral Binapresgad. Sa mga pag-aalala, iliwan turo, ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Sembe ang whole family of Albayda children, maging sa lahat maminamahal, iniibig at kapiling, ating mga beloved elders and presgad, sa ating mga beloved iniibig din po, maminamahal, ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher at katuwang kanyang mahal anak, ating beloved Sister Divine Year, presgad, at ating beloved Kuya Bubing yung presgad, sa lahat maminamahal ang ating mga kapatiran dating baguhan, at sa lahat maminamahal ng presgad na abot na nakakarinig ng tinig ito sa maging sa aking mga kapitbahay yung presgad. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Zeus, maging sa lahat maminamahal ng nagtatabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po niyan sa inyo. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang presgad. Narito din muli sa ating pagsasagawa, maminamahal ng ating pananambahan, ating midweek service presgad, ating Wednesday service, maminamahal. Narito muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapayang Zeus, sa ating pagpupuri, maminamahal. Dito po maminamahal, ibinubuhos ng ating kanyang matamis bangal presensya, maminamahal, pag ating napalugdan ang ating pinakamamalapayang Zeus, nariyan maminamahal, madadama po natin ang kanyang matamis at banal na presensya dahil ito papalakas sa bawat mananampalataya sa kanyang presgad. At maminamahal sa ating pagpatuloy ng wine, masaksin niyo rin po iba't ibang buwang buhay po ang kumilos sa kanilang buhay, ating pinakamamalapayang Zeus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat malubhang mga karamdaman, presgad, nilutas kanilang mabigat na mga problema. Karayan sa mga oras na yan, kanilang iahayag ang mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamalapayang Zeus, maging ang mga biyaya at magpapala na sila'y tumatamasa sa mga oras na ito. Maminamahal, nandyan yan, makapag-inig po yan, presgad. At sa pagpatuloy natin yung gawain, maminamahal, nariyan din po, maminamahal ang beloved awitin natin, mga beloved finest choir, maminamahal, na muli nating muling tatagpuin, maminamahal, ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapayang Zeus presgad. Sa pagpatuloy niyan, maminamahal, rin masaksi niyo rin po, maminamahal, ang pauliwanag po sa kasampung bahagit handog, maminamahal, na rin maminamahal ang pinagpalang mga ngaral na sino po presgad na sino papaliwanag, na rin masaksi niyo rin kung paano pinagpapala ang mga Kristiyano, maminamahal, na dito sinusubok ang bawat mananampalataya, maminamahal, kung gaano tayo katapat sa pag-ibig para sa kanya presgad. Nararin sa ikasampung bahagi dito, sinusubok ang bawat sa ating maminamahal. Nararin kung gaano tayo katapat sa ating pinakamamalapayang si presgad. Sa pagpatuloy ng bulungawain, maminamahal, ang huling yugto, maminamahal, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapayang, sabi ko nga, maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain, nakakabusog ng ating physical na pangatawan, at nakapagpapalakas, maminamahal, ng ating physical na pangatawan, maminamahal, kinakailangan din po ang salita ng Diyos ay tayo kumain din po ang ating mga kaluluwa ng salita ng ating pinakamamalapayang Zeus upang lumatag at lumakas din po ang ating pananampalataya para sa ating pinakamamalapayang presgad. Nariyan maminamahal sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. Dito tumutubo, maminamahal, na ang ating pananampalataya presgad ng bawat isa sa atin, maminamahal, ay nagsimula sa pakikinig, maminamahal, yung tayo nakinig, maminamahal, at ginawa natin, maminamahal, tayo na rin po, maminamahal, ang tumatamasa ng mga biyaya at mga pagpapala nang gagaling sa ating pinakamamalapayang presgad. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Zeus, na sabi pa nga ng ating pinakamamalapayang Zeus sa kanyang banal na salita, maminamahal, na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon ng kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, ating namamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw, maminamahal, ng pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Zeus presgad, na nararamdaman na ang bawat na isa presgad, maging sa lahat, maminamahal, ng mga sinasabi, maminamahal, ng iba na pinakamayayamang tao, maminamahal, talagang may lihim na nangyayari sa mga oras no, maminamahal, pero walang lihim na hindi nabubunyag. At ang ibang mga mayayaman na ngayon, maminamahal, yung talagang halos wala na mapaglagyan ng kanilang bilyon na pera, na dolyar pa, presgad, ay gumagawa na sila, maminamahal, ng kanilang under cave, yung mga nasa ilalim na tahanan, maminamahal, talagang maging ang grabing intensity na
idol, maminumhal, ay hindi sila yayanigan doon, maminumhal. Pero sabi ko nga, maminumhal, walang lihim na hindi nabubunyag. And praise God, lahat ng mayayaman mamila sa mga oras to, maminumhal. Yung iba, maminumhal, talagang napagpasya ng iba ay magsumang kabilang mundo, maminumhal, na talagang ginagawa nilang bawat paraan, maminumhal. O na dumating man, maminumhal yung mga bagay na yan, maminumhal ay sila raw, maminumhal ay mabubuhay at maliligtas, maminumhal. Pero pag ito'y maminumhal, talagang tinakda ng ating pinakamamalapayang Jesus, maminumhal. At ang mga Kristiyano, laging nakahanda, maminumhal. Laging nariyan sa kanyang banal gawain, maminumhal. Pag-araw ng gawain, maminumhal. At laging malinis ang kanyang puso't isipan, maminumhal. Laging, sabi nga, laging nagpapasalamat, nagpapakumbaba sa ating pinakamamalapayang Jesus. Nariyan, maminumhal, dumating yung time, maminumhal, yung pagtunog ng pakakak, o kayong trompeta, maminumhal. Nariyan na yung pagbabalik nating malapayang Jesus, ay automatic ang mga Kristiyano maminumhal. Sila'y madadagit at pupunta sa langit sa kapiling ng ating pinakamamalapayang Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Nariyan maminumhal sa mga oras na maminumhal, na tayo mag-start na maminumhal, na tayo umawit na sa ating pinakamamalapayang Jesus. Bago tayo umawit maminumhal, na tayo muna'y manalangin upang samahan patnubayan tayo lagi ng kapangyarihan na ng ating malapayang Jesus, na tayo laging samahan, gabayan, maminumhal, upang sabi nga maminumhal sa mga oras to, ay ating madama na ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamalapayang Jesus. Kaya sa mga oras to, maminumhal, hiniling ko sa lahat ng mga kapatid na rito na. Tayo na po tumayo maminumhal, itaas mo nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapayang Jesus. At tayo manalangin. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila magpala po ng mga Diyos, magkaring salat ang pinakamahal pa. Narito kami sa oras na nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa malahating pagdatingin ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinaratingin malahati sa ilang gawain. Salamat pinakamalapayang Jesus. Narito kami sa iyong balang harapan na nagkatipon-tipon, na nagkakaisa sa mga oras to, na nagpapakumbaba. Humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga magpakukulang. Sabo kami nangasumpuan ng bawat isa, nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapayang sugasan mo kami na yung dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Nariyan, dalisayin mo ang bawat isa sa amin, malapayang Jesus, bago kami humarap sa iyong malapayang hallelujah. Nariyan, langisan mo po ang pinakamalapayang Jesus, hallelujah. Dinadalayan po namin malapayang sa una at panggalatan lagi ng Evangelista Pastor Willis Saralveda. Langisan mo po malapayang Jesus sa aming pag-uumpisa, sa aming pag-MC. Opening prayer, pag-awitan mga Diyos, song solemn song, malapayang Jesus, ibuhos mo po yung matamis, abanang presensya sa aming kaligitnaan, dahil ito'y aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, malapayang Jesus, ang madawa, yung matamis, malapayang presensya. At na rin, malapayang Jesus, halang sa rin po, hallelujah, sa lahat, aming mga kapatiran na rin po papahayag na mabuhay na patotoo. Ikaw po magbigay, malapayang Jesus, kanilang ipapahayag na mabuhay pa ito, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas lahat ng mga bibigat mga problema, pinagaling sa lamahulubhang mga karamdaman, nariyan sa mga oras to, sila binayaan at pinagpapala mo na, malapayang Jesus, natanggap na nilang triple blessing na nagagalang sa iyo, malapayang sila, kanilang ihayag, i-anoint mo po, malapayang Jesus ito, upang sa lahat ng mga panginig, lalo sa mga baguhan, na nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, sila rin po ay makumberte, at kung saan man naroon, malapit ang yung banal gawain, hallelujah, sila po tumuho at makapiling na po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malapayang sa lang isa rin po, malapayang sa pag-awitan ng Beloved Finest Choir. Na rin sa lahat ng kanilang iaalin ng mga papuring awit, i-anoint mo ito, malapayang sa bilang daluyan na yung matamis sa banal presensya. Malapayang Jesus, langisan mo rin po, malapayang Jesus, ang magpapaliwanag din po sa kasampung bahagit, handog, ikaw po magbigay ng mga talata ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng makapatiran na rin makapaginig, lalo-lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa kasampung bahagit handog, ay mabuksan ang kanilang puso at isipan na sila rin po ay makumberte at sila rin po ay magbigay ng kanilang tamang pamantayan ng kasampung bahagit handog at higit pa ng mga biya at mga pagpapala na kanilang matatanggap ang triple blessing na ipinangako po malapayang sa langit. Isa meron po malapayang sa ang huling yugto ngayon banal gawain, pag-aaral banal salita, pamabigay ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa hapong ito, narera sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalataya sa amin, malapayang sa hallelujah, upang maganap po namin at masunod ay yung banal na kalooban, malos papalay mo po ay yung banal gawain sa simulay hanggang sa matapos. Sama mo kami sa bawat pagpupuri,
Sa bawat tatay sa banal pulpitong ito, ilangis mo malapay sila, pagpalain mo kaming lahat, malapay sila, at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una't pagkalatang panalangin ng mga ginagalang mga Pastor Banyo Kasalt, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na may mahal, bago tayo mawid ng masingawid tayo bumawid ng masang lumani na wit sa mga praise, hallelujah, praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapala ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begins to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithful and so long. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, umikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang napagtan mo, O Diyos, dahil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang napagtan mo, O Diyos, dahil sa
lahat, dakilan sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama. Diyos umiibig, ay napangstaan niyang tanawin. Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya. Sama ko kayong ang Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, ay napangmasdan ang kanyang tanawin. Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya. Sama ko kayong ang si Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manari, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiibig, ay nang pagmasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya. Sama ko kayong ang si Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit. Tunay ng tahanan natin, ating nang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya, sama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sumibig, ay nang pagmasdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya. Sama ko kayong ang si Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, ay nang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya. Pagsama ko kayong ang si Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay ng pagmasdan
kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na inuwi masaya. Pagkasama ko kayo, ang sa Diyos ay umiibig. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Nabi kong pangarap, pusong usahan. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Tungkot mo'y papalitan, kinanggalang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong mayapang. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Sabi kong pangarap, pusong usahan. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Kung ko'y papalitan ng lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong hayapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Kung pangarap, pusong wasak. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Kung mo'y papalitan ng lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilaga. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Nabigog ang pangarap, pusong wasak. Ibigan ang lahat kay Jesus ilaga. Kung mo'y papalitan, kinanggalang. Isipin mong hito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa laho kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlang. Ipinanganak na akong muli, Jesus sa aking lubong. Ipinanganak na akong muli, iyo'y yan ang narinang ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, natugulo ang
isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Si Kristo ay nananalig siya. Ipinanganak ka nga nagmumulhi. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak ka nga nagmumulhi. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Hey, Kristo ay nananalig siya. Ipinanganak nagmumulhi. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak na akong muli. Iyo'y anak na hinako ng Diyos. Ipinanganak na bumuli. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak na akong muli. Iyo'y anak na hinako ng Diyos. Kung nakilala isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinalin sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig
ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano gawin pa. Matano mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Iyong sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa para nago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan, hinang sa'yo. Nagkamtan mo ang biyaya sa aming Kristo. Pagkilang iyong sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pamamahal, Jesus, bumatang tagpuan. Pagkat siya ang tunay na mamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay dito, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong makiwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon, mga biyaya
binigay mo sa kaligtasan ang buhay mo, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kagila mo, ibig mo ang katulad mo, ito ang may gagamit ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sana ko, ito ang may gagamit ko. Ang araw ay napakalapit na at iyong kunin na aming gandang makikita, tayo'y magsamang-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago, ito ang may gagamit ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kagila mo, ibig mo ang katulad ko, ako ang may gagamit ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago, ako ang may gagamit ko. Kami ay aawi, sana tayo'y makinig, ito ay bukod sa ibig Jesus. Panginoon, salamat, hiwag kang ipangliban, tanggapin ang iyong hangganan. At tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap, mayaman, tutungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang siyo'y naghihintay, upang ang pag-ibig ay ialay. Diyos at hallelujah. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ang sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay kaawi, sana iyo'y makinig, ito ang bukod sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon, salamat, ay huwag kang ipangliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Lord, at halal po rin kahalal, tunay tayong lahat ay mayroong tunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig,
buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Oh, serve me again and oh, my heart. Try me and oh, my Lord. And see if during some weekend reason be leads me the way along, leads me the way along, leads me the way everlasting. All over the world, let's be right. He's a movie. All over the world, that's the promise that would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this place, let's be right. It's a movie right here in this place. As the promise that would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, deep down in my heart, let's be right. It's a movie deep down in my heart. That's the promise that would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, all over the world, just be right. It's a movie all over the world. That's the promise that would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, I surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there's some things that I know. There's one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do, surely to know, that I've been born again. I do, surely to know, that Jesus lives within. Some things that I do not know, there's some things that I know. It's one thing I'm sure to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful life to see. Thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, you just have to see. Thank you so much, there's Jesus. Oh, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you, there's Jesus. What a wonderful way, just how to say thank you, there's Jesus. Who the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night. Thank you, there's Jesus. Therefore, be justified by faith. We are free, we God, you alone. His blood, because a lot of love, we're wrong in our heart. By the Holy Ghost it's given, and to us, and to us.
but God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure brought in our heart, by the hope comes His given. He's given to us, and to us. Can fill my world, can fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without clouds during one time, without rain the grass won't grow, without sun the flowers die, without God we cannot be. Look at that, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Without us we cannot see, without hands we cannot dance, without we cannot, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can fill my world, can fill my life. Come take my hands, come walk with me. Can fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without breath we cannot live, without praise we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be. Yes, we cannot. Can fill my world, can fill my life. Come take my hands, come walk with me. Can fill my world, can fill my life. Come take my hands, come walk with me. There on Sunday, I'm great I know. Here on Sunday that I can go. Oh, but I am sure. Oh, this one day, my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, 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 sweet in my soul. My God is real, real, small, and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks lead us, some folks we scorn. Who can go home and leave me alone? But as for Him, how big and small, the God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, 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 real in my soul. The God is real, real small, baby, oh. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My
My God is real, He's real in my soul. My God is real as one, baby, His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no grief, no sickness, but happiness eternally. Glory to God, hallelujah. In one of His ways, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hill, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the blood He healed. God, hallelujah. In one of His days, I'll be there to be with the one who died for me. Glory to God, hallelujah. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Magagawa na di ang lahat, alang-alang sa Panginoong sa bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa bukadawang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa bukadawang. Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay?
nagkaroon sa buong katawan, nagkaroon sa buhay, nagkaroon sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagkaroon sa buong katawan? May kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kagalang sa aking puso. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Praise Jesus set me free. I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have jubilee in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubilee in my heart. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kakalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalangan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kakalangan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang kaniyang gawa. Siya na akong mamalihito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang kaniyang gawa. Iyan nga akong babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang kaniyang gawa. Sinang akong babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang hanggan, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan, halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, halak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, dapat kasan. Kung nais mo'y galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, kawitan mo. Halak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais migalak, magtapat kasan. Kung nais migalak, magtapat kasan. Kung nais migalak, magtapat kasan. Galak ng Panginoong kalakasan. Kung nais migalak mo ang Diyos. Kung nais migalak, purihin mo ang. Kung nais migalak, purihin mo. Galak ng Panginoong kalakasan. Galak ng Panginoon ay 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 kalakasan. Lakad-lakad huwag humura. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag humura. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Dinig mo kawita, siyang narinig kawal ng katotohanan. Siyang nanay sa larangan ng digmaan. Watawat ay mag-ay magsama. Lakad-lakad huwag humulong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo. Tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan siyang nangungulang. Sa lahat ng gawin na uukol sa iyo, ang mga kababaihan siyang pangalawa. Hayon makisama, amen, hallelujah. Lakad-lakad huwag humulong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo. Tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise, sing out to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, and there behold, stand before. In the mighty Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, and tell behold and stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His give me victory, glory, glory. We hallelujah, give song and a holy, oh victory,
victory. Hallelujah, I'm free, Jesus give me victory. Go, we go. We hallelujah, His song. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, hallelujah. Praise the Lord. Well, I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus of His life at home. Serving Elohim, hallelujah. Living our life as all I know. I know it's Jesus King, hallelujah. And nothing but satisfied Jesus sweet. He makes my happy house sweet. Walking His way, having more. Living for Jesus my King. Right and faith, wait for the victory. Right and faith, wait today. And it will keep and still rejoicing as to travel on life way. Let the time move on, let the faith move and let the song ring out. Let it joy begin, for without you, the show will try to fade away today. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching for my, Jesus is mine. Mine, bread of heaven, mine, bread of cherry. Mine, Jesus is mine. Mine, all the time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word behind. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Cancel all praise to His mighty cancel. Saving me, keeping me from bullshit. It's wonderful, it's my redeemer this day. Service, king, praise, thanksgiving in my heart. I will encourage, cause sweet praise. I'll say that stay that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad.
I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, the Father's giving the life, giving the life, giving the life. Bless the Holy Ghost, the Father's giving the life. Jesus giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul holy, oh, being sad, being sad, being his soul over me, oh, being sad. Jesus, from the other side. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang lahat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito sa mga pagpupuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. Tuloy na silbong gawa yung mga minamahal. Sa mga oras na binibigyan pagkakataon sa ating pag-awitin ng mga malmani na awitin. Sa ating beloved elder, ating mga kapatid ni Brother Alvin Reyes and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, amen. Sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. At bago tayo mga minamahal, umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon o malapinoon, pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man po kami nasumpungan. Hallelujah, sa aming mga kahinaan na hindi namin nababantayan na aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon, bawat papuring awitin amin pong iaalay sa iyo. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapalang iyo bang lingkod. Malapit noon, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos yung matabis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu sa pangkalatang lalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out
In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Isus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Isus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian. Di mapapantayan.
Itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging Ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. O Diyos, darating ang panahon, si Jesus ay babalik, at ang pag-asang yaon sa puso ko'y may pananabik. Hirap na dinaranas, yan ay di may tutumba. Sa pag-ibig na dinulot niya, sa habang buhay ko, walang ibang hangat kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit, sa dusa't pagtitiis, yan ay di ko pansin. Sa pangakong darating, walang ibang hangat kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit, sa dusa't pagtitiis, yan ay di ko pansin. Sa pangakong darating, darating ang panahon, si Jesus ay babalik, at ang pag-asang yaon sa puso ko'y may pananabik. Hirap na dinaranas,
yan ay di may tutumbang sa pag-ibig na tinulot niya. Sa habang buhay ko, walang ibang hangan kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit sa dusang pagtitig. Yan ay di ko pansin sa pangakong darating. Walang ibang hangan kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapalit sa dusang pagtitig. Yan ay di ko pansin sa pangakong darating. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahihigit? Mayroon ka bang nababati? Bugtong niyang anak, hindi niya ipinagkain. Nanaog sa mundo na nagdusa, dumanas ng libong sakit. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos ay buti mo sa isang katulad ko, masuwahin sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, pinatawad sa mga kasalanan ko. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran pa, hindi sapat ito upang ibalik
ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka ay hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Salamat po, Panginoon, dahil sa pag-ibig mo, buhay ko ay nagbago. Tanging ikaw lang ang purihan ko, purihin ang ngalan mo, o Ama, dakila ang pagmamahal mo. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran pa ay hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Ikaw ang ilaw ko sa dilim, ikaw ang gabay sa gabi, ikaw ang pag-asa sa buhay ko, ikaw, Panginoong ang nagbibigay saya sa bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko, ikaw naulugan
Panginoong ito. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan mo? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na mahaharap ang kinabukasan darating. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatago. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako matatakot, pagkat siya'y lagi nakatanon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang naasahan mo pa rin ay siyan. Malayo man, malalim ang libig, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagping, si Jesus na rin ang pag-ibig. Ako'y magtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rusa Kanyang minamahal, mga ibon ay dapat lubayan.
di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang kaasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang asahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Oh Lord, my God, when I'm in midst of wonder, consider all the words Thy hand have made. I see the stars, I hear the rolling thunder.
how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior by thee. Oh, how great thou art. How great thou art. Pinupuri at sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba. Dakilakan Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling
forever grateful to you. And I'm forever grateful for that love. And I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you close yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you,
you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Your mercy flows like a river line, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got it to my heart, He's got it to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got it to my heart, He's got it to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember
how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He was down before me, I'm glad He was down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, amen, hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, amen, hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Looking for mountains, diamonds from mine. I have a new heart, He has my blood. I was ashamed of Him, then now I proclaim Him. I tell my story, yes I will give Him glory, amen, hallelujah. I will give Him praise, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, the Lord is my power, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a beautiful hour, He will grant the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come forward and shout it from the mountain top, proclaim on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon, very soon. Come forward and shout it from the mountain top,
Living on the city street. Sing everywhere you go. Well, everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. So watch the crowd gather around from all over town, and keep to see what it's all about. So what's the sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out? It sounded just like the roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God, it's blowing again, amen, hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and the children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew out Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he reigns. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are his people, and his sheep will be pasture. Enter into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth, and to be to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pick nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen, hallelujah. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh,
Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. That the Lord has made, we'll rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day the Lord has made. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hi, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you, Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga papuring awit na tunay, mga minamahal na talagang nagbibigay kagalakan sa bawat isa sa atin. Praise the Lord! Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang at kagalang-galang na Ebanghilista, Pastor Willis Raja Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga live webcast viewers sa amandako ng mundo. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay dadago na po sa sunod na bahagi ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na talagang sa ating mapakinggan mga minamahal na itong mga minamahal ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ito ang mga kagilagilalas kung gaano kapangyarihan ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi po dito mga minamahal sa aklat ng 1 Corinthians chapter 2 verse 4 hanggang 5 ang sabi dito mga minamahal, "And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God." Praise the Lord! Hallelujah! Na ang sabi mga minamahal na ang ating pananampalataya ay hindi nakuha sa magagandang pananalita ng mga ngaral, mga minamahal, kundi ito mga minamahal ay sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga mga minamahal ng kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At dito natin mapakinggan ang talagang buhay at pinagpala ng ating beloved brethren at ang ating pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal at kainilang po at medyo maiksi po ang ating oras at direct to the point na po tayo mga minamahal upang mabigyan ng pagkakataon naman po yung ibang mga minamahal. Praise the Lord! At ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera, beloved brother Terso Serapica, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig sa mga buhay at pinagpala lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ang mga patotoong itong mga minamahal ay magbibigay kalakasan sa ating spiritual na buhay. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal na pumubuksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos at sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Praise the Lord! Sabi-sabi natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na bingis lamang. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ate, doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada Almeida at gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mga minamahal, ating inaalala ang kanilang mga turo at aral po mga minamahal na talagang pinagpala po tayo mga minamahal na siyang naiwan sa atin mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal sapagkat hindi man karapat dapat sa araw na ito mga minamahal ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal upang ako'y isa sa mapili na may payag ang kanyang kabutihan mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng
TV program po mga minamahal ng ating mga banal na gawain mga minamahal. Aking naalala noon mga minamahal, ako'y magka-college noon mga minamahal, walang magawa-sabay yun. Nanonood ako ng TV mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang nadaanan ko ang banal na gawain mga minamahal, ang nagpipreach mga minamahal ating minamahal na Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Mga minamahal, ako'y mga minamahal talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal na yung palabas na yun mga minamahal, talagang ewan ko kung anong meron doon mga minamahal, hanggang sa yun ay nagustuhan ko mga minamahal, hanggang sa mga minamahal ako'y kinabagan ng mahal na Jesus mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, hanapin ko ang banal na gawain nito, sabi kong ganun mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, nahanap ko ang banal na gawin dyan sa may Mamarlaw mga minamahal, Lugban pala mga minamahal. Hallelujah. Ang isa una kong dalo mga minamahal, ako'y nagpabautismo mga minamahal. Talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal sa una kong dalo, ako'y galak na galak, nagpabautismo agad ako mga minamahal. Ngunit mga minamahal, gawa ng kabataan noon, hindi rin ako nagtagal mga minamahal, hanggang sa ako'y napahiwalay mga minamahal na hanggang dyan. Mga minamahal, natutong magbisyo. Hallelujah, praise the Lord. Natutong magbisyo, minom ng alak, marijuana mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagkatrabaho, natuto na rin ng mag-drugs mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na gusto ko nang magbago mga minamahal, aking maalala noon mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Nagpaalala ang mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napanood ko ang banal na gawin sa YouTube mga minamahal, hanggang sa pumasok sa aking isip, nagpaalala ang mahal na Panginoon na ako'y dadalo mga minamahal, ako'y magbalik loob mga minamahal. Hanggang sa year 2016 mga minamahal, ako po ay nanumbalik mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, sa kabagal ng mahal na Panginoon mga minamahal, siguro sa ganitong araw ng day off mga minamahal, ako ay nasa inuman mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, sa oras na to ako ay binago mga minamahal. Inalis ang pag-inom na yan, pagdadrugs na yan mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Sandro de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At yan po mga minamahal sa kanyang buhay na tunay binago ng ating dakilang Diyos dahil po sa unang panalangin at fasting ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, na ang sabi nga po na kaya't ang sino man ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Purihin ang ating dakilang Diyos sa kanyang salita mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera, at sundan po siya ng ating beloved brother Terso Serafica. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako pa ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa lahat po ng pastoral workers, ako po ay nagpapabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagbubuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ginawa niya sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal ang inyo abang likod mga minamahal. Every time na maaalala ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, doon ko marirealize mga minamahal na napakaraming himala at kabutihan ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay mga minamahal. Isa lamang ito mga minamahal sa napakaraming pagpupala at kagalingang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, dahil
Naalala ko mga minamahal, halos diretsong walang pasok mga minamahal. Every time na maalala kong walang pasok mga minamahal, doon ko naalala ang kabutihan natin pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang yabang likod mga minamahal ay nagtatrabaho sa isang public school mga minamahal, sa kantin lang mga minamahal. Sa dinami-dami ng mga principals na dumaan na sa school namin mga minamahal, nagkataon na may isang principal mga minamahal na binawian ng buhay mga minamahal dahil sa COVID-19 mga minamahal. Ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal dahil yung principal na galing sa aming school mga minamahal, isa ako mga minamahal sa naging first contact niya mga minamahal dahil nakasama ko siya mga minamahal ng ilang araw before siya bawian ng buhay, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung time na yun mga minamahal, hindi ko alam na akala ko mga minamahal simpleng trangkaso lang yung kanyang nararamdaman, pero hindi ko alam mga minamahal na doon na pala nag-uumpisa yung mga senyales sa kanya mga minamahal. Nung time na dumalo ang yabang likod ng Wednesday, tas Friday, nung overnight na yun mga minamahal, naramdaman ko na hindi okay yung aking pakiramdam mga minamahal dahil masyadong grabe yung sipon at saka sipon lang mga minamahal dahil ang nasa isip ko that time mga minamahal na ang senyales ng COVID ay lagnat at ubo. Pero that time dahil sipon lang yung aking nararamdaman, binaliwala ko yun mga minamahal hanggang sa dumating yung Sunday morning mga minamahal na hirap na ang iyong lingkod mga minamahal na huminga halos sinahabol ko na yung aking paghinga mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, isa lang ang pinaalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, ang magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na dugtungan or paluwagin yung aking paghinga, mga minamahal, dahil that time talagang halos hindi na ako makahinga, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil sa 3 beses kong paghihingi at paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa oras din iyon, mga minamahal, ibinalig ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ang kalakasan nagmumula sa Kanya lamang, mga minamahal. Nung time na yon, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, mga minamahal, ang iyong lingkod, kagaya ng dati, umuwi sa aming tahanan. Pag kinabukasan, mga minamahal, ang papasok ulit mga minamahal sa school, mga minamahal, doon ko nakita, doon ko nalaman mga minamahal na yung kasama kong principal, mga minamahal, ay binawian ng buhay, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil kung isip-isipin natin, mga minamahal, ang yabang lingkod, umaga pa lang ng linggo, mga minamahal, talagang nahirapan na akong huminga, pero sa kanya, mga minamahal, Sunday pa ng gabi siya, binawian ng buhay. Kung wala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal, umaga pa lang ng linggo, mga minamahal, talagang labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ang kagalingan at pag-iingat na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. At labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi man karapat-dapat patuloy na binigyan ng karapatan ng ating pinakamahal na Panginoon na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak po yan para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay at dakila mga minamahal ang pag-ibig at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang sabi nga, His love endureth forever. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tersu Sirapika at sundan po siya ng ating beloved sister Trixie Ann Bigaon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang din po sa ating minamahal at iginagalang na Malapastor Wildy Estrada Almeida
Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at iginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. Sa inyong lahat mga kapatiran, hallelujah. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa ginintong pagkakataong muli na upang maihayag ko ang kanyang dakilang gawa sa aking buhay. Hallelujah. Dahil last year po ako po ay na-diagnose po na may sakit sa bato na kung tawagin po ay chronic kidney disease. Ito po ay bunga po ng aking pagbibisyo. Hallelujah. Dahil sa aking kabataan, hallelujah, ako po ay napabarkada. Bata pa po ko, hallelujah, sumasama na po ako sa banal na gawain ito. Ngunit sa aking paglaki, hallelujah, sa pagiging kabataan, ako po ay natutong sa barkada. Ako ay natutong magbisyo, uminom ng alak, banigarilyo. Andiyan po na ng mga makasanlibotang gawain. Naalala ko pa talagang grabe kapag kami po ay uminom halos gabi-gabi, kahit umaga, hallelujah. Hanggang sa itong September, akala ko ay normal lang na pilay, pero namamaga na pala ang aking mga paa, nagmamanas na. Yung pala ay lumalala na yung sakit ko sa bato, hallelujah, na talagang ako ay nilagnat ng mga isang linggo po yun, mga minamahal, isang linggo. Halos di na po ako makakain, di na rin po ako makahinga sa mga oras na yun. Nahirapan ako huminga. Tapos nag-LBM na rin po ako, hallelujah, hanggang sa kami po ay nagpa-check up. At ang lumabas po sa ospital, hallelujah, sa laboratory test, talagang ang aking creatinine ay nasa delikadong lagay, napakataas. At ang aking hemoglobin ay napakababa. Ang sabi ng doktor, kailangan ko nang ipakumpine, hallelujah, dahil isang linggo na lang po ang aking itatagal pag di po ako magpapakumpine. Pero sa araw din pong yun, Miyerkules, hindi po kalooban na ako po yung makumpine dahil kami po ay sinama ng aking tita na dumalo. Naalala ko sa mga oras na yun, talagang mahinang-hina ako, pero pagdating ko sa banal na gawain, hallelujah, ako ay biglang lumakas at nakapagpuri. Praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na yun, hallelujah, talagang nagsisi ako at nanampalataya hanggang sa ngayon, hallelujah, hindi ako nagpakumpine. Ito patuloy na pinapalakas at pinagagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah, amen. Nagpapasalamat ako sa mga Panginoon dahil sa kalakasan taglay ko ngayon na kung wala siya, hallelujah, hindi ko alam talagang ang ibang-iba ng pakiramdam ko ngayon, hallelujah, talagang malakas na, parang normal na, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupuri ako, nagpapasalamat sa kalakasang ipinagkakalob sa araw-araw, hallelujah. At hanggang dito lamang ang lahat ng kapurihan at pasasalamat para sa lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Terso Serapica sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang yung kanyang karamdaman mga minamahal ay talagang wala nang pag-asa. Binigyan na ng doktor ng isang linggo mga minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos at napakabuti at buhay mga minamahal, nung siya ay dumalo mga minamahal ay talagang siya ay talagang lumapit sa ating dakilang Diyos. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos pag mayroon tayong karamdaman? May sinabi ba ang ating dakilang Diyos na pag tayo ay may sakit ay pupunta tayo sa manggagamot? Ang sabi ng ating dakilang Diyos, lumapit kayo sa mga matatanda sa iglesia. Amen.
At nung nailihan sa ang ating bilabod kapatid, mga minamahal, at sa kanyang patuloy na pagdalo, yung kanyang karamdaman, yung wala nang pag-asa, mga minamahal, may sakit sa bato, yung may talagang yung kanyang kidney ay talagang malala na, mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit pagluluwalhati ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating kagalang-galang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our daily assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa beloved Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, maging din po sa beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginintoang pagkakataon na muling ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una na nga po, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy na kahabagan niya po sa inyong abal lingkod na patuloy niya po ipinagkakatiwala ang kaisa-isang buhay na ito sa akin. Tunay nga po, mai-share ko lamang po sa inyong mga minamahal, bago po kami makakilala sa gawaing ito, andyan na ako din po ay may karamdamang asthma. Tunay nga po na sa tuwing malalamig na panahon po, andyan na aasahan na po na pagpapatong-patungin ko na po yung mga unan ko para lamang po makahinga lamang po ako ng matiwasay. At tunay nga po, dumarating din po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, ay tunay nga po na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At andyan na rin po na lahat na rin po ng doktor na nilapitan namin ay pinainom na rin po ako ng mga gamot na magpapawala daw po ng karamdaman ko po niyan. Ngunit pansamantala lamang po kaginhawaan ang nadama ko po sa mga oras na yon. Tunay nga po, wala po talagang hindi ko po nadama yung kaginhawaan na hinahanap-hanap ko. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay na nga po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang inyong panglingkod na mabahaginan po ng kanyang mga banal na salita. At malaman ko po na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po ako nag-atubiling subukan ito sa isang beses lamang na po niyan. Hanggang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung isang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At tuloy nga po, naabautismohan na rin po ang iyong palingkod sa pangalan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin yan, andyan ang unting-unting pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa po ang asma, tunay nga po, magmula po ng amin siyang makikilala at tanggapin po namin siya bilang aming tagapagligtas. Tunay nga po, andyan na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung karamdaman ko pong yan. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nais ko lamang din pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved na po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na dumating po sa punto na hindi niya na po kayang magbuhat ng kahit isang tabo lamang po ng tubig. Andyan na dahil may pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na po dyan ang dugo, nana at mga likido sa aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father na muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na habang nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy po kami nagpuri, humingi ng tawad sa aming mga kasalanan at nagsumamo. Handyan na, tunay nga pong dakila ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito po sa gawang ito dahil
Andiyan na, nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang ng doktor na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po na nakikita nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. ang bukol na Hallelujah. yan. Kaya napakadakila ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating buhay. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nais ko rin pong kunin ang pagkakataon na ito. Pasalamatan natin pinakamamahal na Jesus na mai-share ko po ang pag-iingat niya rin po sa amin. Tuloy nga po na bago po kami, tuloy nga po na nung time po na tayo ay pupunta po sa dako ng Amoranto para po i-celebrate ang Talipaw Peace Mission Anniversary. Ito na nga po, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa bawat isa sa atin, maging din po sa amin. Ito na nga po na before na po ng linggo na yon, andyan na pagka-uwi po lamang po sa aming bahay galing po sa gawain nung Saturday po. Ito na nga po, andiyan na napansin na po ng aking beloved father na hindi na po masyadong kumakagat yung brake ng tricycle po namin. Andiyan na pina-check up na po ito sa manggagawa po ng tricycle. Andiyan na nakita po ng technician na yan, andiyan na hindi na po pala pwedeng ma-drive or hindi na po pala pwedeng gamitin yung tricycle namin dahil andyan yung rim po sa gulong ng aming tricycle, andyan na bitak-bitak na po siya. Tunay nga po, anytime na any moment, maaari na po siyang maputol at maaring kumalas na po yung gulong sa tricycle po namin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil gabi na po yun, wala na po kaming makitang tricycle, andyan na pwedeng maarkila at kami na lang po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ligtas niya po kami pinarating Praise the Lord. sa dakong ito sa San Carlos at maging din po sa pag-uwi po namin na Lunes ng umaga na yan, andyan na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga po mag-ingat ang pinakamamahal na Jesus sa bawat isa sa atin dahil nung muli pong ipatingin ng aking beloved father yung tricycle namin, andyan nagulat po yung manggagawa ng tricycle namin dahil sabi nila, tunay nga po, buti at nakarating pa kayo, buti nakauwi pa kayo nang walang nangyayari sa inyo dahil maaari na itong mabaklas at maaari kayong madisgrasya sa mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya pong yan, sa patuloy niya pinanghahawakan sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa bawat pagpapala pong yan. Lahat magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong lingkod at ang aking beloved ate sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit sa kanyang kahabagan lang po. At pinapasalamatan ko po ang lahat ng ito at lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Sabay-sabay natin mga minamahal. Palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Trixie Ana Pigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang pangako ng ating dakilang Diyos, siya ang magbibigay, magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Ang kailangan lang nating gawin, tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos at patuloy na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door,
Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, ano akong alisin, ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot, inyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
ko sa iyo. Itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Papuri pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Salamat sa'yo. Ibig mo ang katulad ko. Hinalayan buong buhay mo. Upang ako'y mapalapit sa'yo. O tanggapin mo awit ito. Papuring pagsambay, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Papuring pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Tanggapin mo awit ito. Papuring pagsambay, iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay sa iyo. Pupuring pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo
Ianay ko sa'yo. Mapuring pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ko sa iyo, itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ianay ko sa iyo. Papuring pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Patuloy natin. Gawin ang napakasabit sa pagkita na naman ang Panginoon mo minamahal. Habang patuloy natin awitin ang awitin ito. Hallelujah. Worship you, Father, there's Jesus. Papurit pagsamba, Forgive our sins and unrighteousness. Hallelujah. ianay sa'yo. Ibibigay ko Hallelujah. Sinasabi sa puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, ianay ko sa iyo. Papuring pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo ibang puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ianay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. O That is why, isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, keeps growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising my King. When I think of all things that is done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon
my life and my home. So I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, wonderful, wonderful Lord we had. His love overflowing, keeps growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising, praising my King. His love is amazing and praising my King. His love is amazing and praising my King. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Walang dapat salamat muli ang pinapabot sa iyo, mga Panginoon. Hallelujah. Hindi masayod na talagang patuloy na pagkalinga sa atin. Hallelujah. Nariyan ang kanyang napakatamis na presensya upang umaaliw sa atin kabila ng napakarami mga kadahilanan kung bakit mahirap magpuri ang mga anak ng Diyos. Andiyan na talagang para tayong sinuklubanan ng mundo. Ngunit ang ating mahal na Panginoon ay palaging nariyan. Amen? Amen? Upang tayo po'y aliwin ng kanyang Santong Espiritu. Maraming salamat, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan ang mga bunga ng mga pagpapagal, pag-aayuno, pagpupuri ng napakahaba ng ating dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At ating mahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina Gumon Almeda. At patuloy tayo maminon sa ating banal na gawain. At we give double honor and respect to them, our dearly beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, and our beloved assistant pastor, Lina Gumon Almeda, sa kanilang buting mga anak, mga po, mga manugang. Magandang hapon, minamahal mga kapatid, ating beloved visitors. Welcome po sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Palakpakan po natin ang ating malapit sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. At sa ating minamahal mga kapatiran na sumusubaybay, Luzon, Visayas, Mindanao, hallelujah, throughout the world, at dito po sa ating bahay-sambahan. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapaabot sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo maminamahal sa ating banal na gawain. Andito po tayo sa parte ng pagbibigay. Ang sabi ng Ecclesiastes 12:13, 14, maminamahal, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ang sabi rito, maminamahal, katakutan ng Diyos at tuparin ang kanyang mga pinag-uutos. Isa po sa masidhi na inuutos ng ating mahal na Panginoon to prove the sincerity of the love of His children ay yung pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal sa Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat kayong isukat ay doon kayo muling susukatin. Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall man give into your bosom, for with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. Ito, maminamahal, ito po yung pagbibigay na ito ay mayroong pamantayan. Hindi ka pwedeng tumanggap na wala kang ibinibigay. Amen. Hindi ka pwedeng umani kung ikaw po'y magsasaka nang wala kang tinatanim. Amen. Wala kang sasahurin kung hindi ka nagtatrabaho, kung ikaw man ay nangingimplyo, kung ikaw man ay namamasada, kung ikaw may pumapasok sa mga negosyo, hanap buhay, kinakailangan magladlad ka, maglatag ka ng iyong negosyo bago ka aani. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So ganun po ang proseso ditong ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ibinibigay ang utos. Amen. Amen. Ipinangaral ang utos, magbigay, dahil ang ikasampung bahagi tandog, sabi ng Leviticus 27:30, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi po yan pag-aari ng tao. Hindi mo yan pag-aari ng ninuman. Hindi po atin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yan ay sa Diyos. Para po yan sa kanyang banal na gawain. Ano po ang tithes? 10% of whatever income you earn.
Kung ikaw ay nagninegosyo, yung profit mo, ning ginansya mo, kung ikaw ay naghasik ng palay, naghasik ng mais, ikaw ay may mga pinagkakitaan, yung pong tinatanggap natin, ating sinasahod araw-araw, kinsinas katapusan, weekly, mayroon kang tinatanggap. Ang 10% diyan, ang tawag diyan ay ikasampung bahagi. Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 8, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me, sabi ng Panginoon, in tithes and offerings. Tithes and offerings. So magkasama po. Kung nagbibigay ka ng tithes, hindi ka naman nagbibigay ng offerings, hindi ka matapat na Kristiyano. Kung ikay nagbibigay ng handog lamang, wala kang ikapo, hindi ka matapat na Kristiyano. Ang katapatan po dito ang binabantayan ng ating mahal na Panginoon. Alalahanin po ninyo yung babaeng balo. Amen. Sa Marcos 12. Amen. 42 hanggang 44. Nakita ninyo maminamahal doon, ipinagmalaki ng ating mahal na Panginoon ang babaeng balo. Nagbibigay siya ng 2 mites, 2 denaryo. O maaring 2 pesos po yan, o de $2. Pero may kalidad ang kanyang pagbibigay dahil ang sabi ng Biblia, lahat ng kanyang ikinabubuhay, kanyang ibinigay. Yun ang kalidad na pagbibigay. Kung sa ikasampung bahagi tandog, para ikaw ay umabot sa standard ng mahal na Panginoon, 10% plus 10% equals 20%, yun ang normal minimum giving. So sa bawat 1,000 tinatanggap mo, 200 ay hindi mo pag-aari. Para na yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Para yan sa mahal na Panginoon. Kung 10,000 ang kinikita mo sa kinsinas, ang 2,000 diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung 20,000 ang iyong kinikita sa isang buwan, ang 4,000 para yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Pinaka-minimum pero katanggap-tanggap. Sabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20 sa second praise, ang sabi diyan, inyong pakinggan at gawin ang sinabi ng ating mahal na Panginoon. At ang pangalawang utos ay gawin din naman ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng kanyang propeta, tumbasan natin yung ikapo, kaya may handog na tinatawag, 20%, pinaka-minimum. Pero sa mga Kristiyanong matagal na, amen, maaring inaantay tayo, kaya hindi tayo gumagaling sa ating mga karamdaman, kaya tayo maminamahal hindi pinagpalang lubos, dahil hanggang ngayon, nag-i-stick tayo, nanatili tayo dun sa 10% lang, o nanatili tayo sa 20% lang. Gusto ng ating mahal na Panginoon, kung matagal ka ng Kristiyano, bumibilang ka na ng taon, gusto niyang dagdagan mo yung iyong ibinibigay. Gawin mong 30%, 40%, 50%. Si Colgate, kaya kinikilala ang kanyang produkto dahil 80% po ang ibinibigay na sa gawain ng mahal na Panginoon. Isang kapatiran natin dyan sa Dako ng Tarlac, siya po ay may auto supply o auto repair shop. Nandun siya sa gitna ng bundok. Pero nagtataka yung kanyang mga kapitbahay at kanyang kababaryo, bakit dinadayo siya? Anong sikreto ng ating mahal na kapatid? Ang sabi niya, 80% binibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. 20% na lamang sa kanya. Alam niyo po, grabing kagalakan niya. Yung kanyang mga customer, bumabalik at bumabalik sa kanya. Dahil ang tagal-tagal magkaroon ng sira, talagang maayos ang pagkagawa. Bakit? Ang sabi ng Biblia, sa mga matatapat na Kristiyano, sinabi ng 28:12-13 ng Deuteronomy, lahat ng hipuin ng iyong kamay ay pagpalain ng mahal na Panginoon. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Ubertikan ka ng masaganang pagpapala, masalo mo lahat, matanggap mo lahat. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Whereas kung tayo mamimahal hindi matapat, hanggang ngayon, parang rat race ang buhay natin. Parang manok, isang kahig, isang tuka. Talagang andyan. Yung mga salot, yan dan mga paalala, dahil matagal na. Sabi nga ng Hebrew chapter 4 verse 2, maminamahal, sabay-sabay silang pinangaralan, pero sila'y walang pananampalataya. Kapag ikaw ay hindi sumampalataya na totoo ang pagbibigay, ito ang susi ng pagpapala. Ang sabi nga, maminamahal, sa lahat ng mga sumusunod, yung babaeng balo, tiyak ang kanyang pagbibigay dahil ipinagyabang sila, pinagmalaki siya ng mahal na Panginoon. Si Sakeo,
Sinabi naman ng Panginoon, sa araw na ito, ang kaligtasan ay dumating sa inyong buhay, sa inyong tahanan. Yung bata, maminamahal na nagpapakain, yung kanyang baon-baon na 2 isda, 5 tinapay, 5,000 ang pinakain ng ating mahal na Panginoon. Nagmumultiply ang ating mahal na Panginoon. Hanggang hindi nagbibigay ang bata, hindi namumultiply yung pong pinakain na isda at tinapay. Pero nung magbigay na ang bata, nakalikom pa sila ng mga tira-tira ng around 12 baskets. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Iyan ang Diyos na ating pong pinagtatapatan. Amen? Amen? Kaya ng Diyos suplayan ng ating pangangailangan batay sa kanyang kayamanan. Mayaman ang Diyos. Amen? Sabi niya sa Hagay, heaven, gold and silver is mine. Sabi ng mahal na Panginoon, kaya niyang pagyamanin ka, sumunod ka lang sa kanyang palatuntunan. Sumunod lang tayo sa pagbibigay ng may katapatan. Hanggang hindi mo magawa ito, hanggang hindi mo matupad ito, pati kaligtasan mo, alanganin pa. Bakit? Dahil sinabi ng 3 John 1 to, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo po yan. Physical, financial, at may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya triple blessing ang 3 John chapter 1 verse 2. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, tuparin natin ito. Gawin natin ito. Marami na pong nakasubok. Marami na pong pinagpala. Yung mga basurero at basurera nating mga kapatiran sa Metro Manila, pinakinggan nila ang turo ng propeta ng Diyos sa mga mangangaral, ipinangaral sa kanila. Ngayon, pabalik-balik na lang sa London, pabalik-balik na lang sa United States of America. Ang kanila pong sikrito, pagiging matapat sa pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog. Ang sabi ng Biblia, God loveth a cheerful giver. Ang Diyos ay natutuwa, nagagalak sa mga masasayang nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog. Hindi sa pipilitan, hindi sa pilitan. Dahil ipinaliwanag natin, pinipilit namin kayo. Hindi po. Hindi po sa pilitan ng pagbibigay ng ikaputhandog. Kapag nakaunawa ka na, kapag ikay pospos ng Espiritu ng Diyos, naunawaan mo na ito pala ang susi ng pagpapala, masaya kang nagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating malapay. Narito po ang ating beloved elder, Brother GR, Sir Rapica, upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob nang yan po ipagpasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
tayong lahat ay tumayo at narito na po tayo sa uling yugto ng balagwain pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo po lahat ay tumayo upang bigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po nating pinagpalang mangaral. Narito po ang beloved preacher, Brother Saldi D. Guzman. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapain. Praise the Lord. God bless po, beloved OP. Dumalangin po tayong mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mambanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya, sa luklukan na iyong awat sa kalingitan, mahal na Panginoon na pupuri, luwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu. At katuwang papasalamat sa iyo, mahal na Panginoon buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa, taglay na aming buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa hapong ito, mahal na Panginoon, na aming panambahan, tagumpay, pinagpalat nilingan sa mo, mahal na Panginoon, na sinamahan mo kami ang iyong banal na Espiritu, ang aming nadama, mahal na Panginoon, na ito ay nagpapatutuo, mahal na Panginoon, na ikaw ay buhay sa amin, mahal na mapapalakas ng aming kagalakan, kalakasan, sa pagbabalik mo nawa, manahan ka sa amin. Salamat po, mahal na Panginoon, sa papuring awit, mahal na Panginoon, alay po namin minamahal, ang beloved finest generation ko, pagkilos mo mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Salamat po sa buhay na patutuin yung mga anak, papatutunay ko buhay, di ka nagbabago, mahal na Panginoon. Kagalakan lubos sa pagbibigay na ikaputan dugo pang patuloy, may pangaral dakila mong layunin ng pagpapalaganap na yung banal na salita sa buong sangkatauhan. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Mahal na Panginoon, nawa po ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon, bawat isa sa amin ay para sa amin at aming maunawaan ito. Mahal na Panginoon, pamuhay po namin ito sa tuluhabag mo na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mahal na Panginoon, hanggang nawa sa iyong pagbabalik. Habagan mo kami, patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon. Papangkalatan panarangin po na rin ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago po tayo patuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan. Doble paggalang po sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, manugang nga po, magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na pa sa mga bisita at sa mga webcast viewers po, magandang hapon po, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Salamat at nanatili tayo, mga minamahal, sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bagamat luba tayo nadadala ng ating mga minamahal sapagkat nasa piling na po ng ating minamahal, ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, na sila na po yung magkasama at maligaya po, mga minamahal, sa piling na po na rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, at ngayon po, mga minamahal, nawa po ang ating pag-ibig mas lalong iinit ng iinit, mga minamahal, sapagkat tayo po talagang pinagpagala ng ating minamahal, ginagala na ating magulang sa ating pinakamamahal. Kung paano po natin inibig ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ganoon din po nawa maging sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, sa lahat na nagpapagal ng asiwa po ng ating mga kaligtasan, sa lahat ating minamahal na manggagawa. At sa atin po, manatili po ang pag-ibig ng bawat isa sa ating mga minamahal, dahil yan po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na dala po ng ating niibig na mga tayo po nagpatutuo, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay buhay. Ang langit at ang lupa lilipas na dapat, ang kanyang salita ni isang kundit ay mananatili, mananahan po sa ating puso't isipan, kasabakat naranasan natin na natutuo ang salita ng Diyos na dila po ng ating minamahal na magulang na pinangaral po sa atin, mga minamahal. Nagpagal po siya, mga minamahal, ng 50 taon, mga minamahal. Ni minsan hindi ko nakita, mga minamahal, na nagpahinga ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po yung lagi nasa tuhod ng panalangin, mga minamahal, nag-aayuno, lagi nag-aayuno, mahabang pag-aayuno, mga minamahal, dahil sa pag-ibig po sa atin, mga minamahal, na tinawag ng ating mahal na Panginoon. At sa lahat po, mga minamahal, na sasampalataya sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay papangaral po ng ating mga mahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon.
Tumatangi sa kanilang pagkain, sa araw, gabi, ang kanilang mga luha nagpupuri, mga minamahal. Sinuong ang panganib maging kamatayan, inamak may pangaral lamang ebanghelyo ng kaligtasan upang makilala nila ang nag-iisang Diyos na lumikha ng langit na lupa na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na namatay at muling nabuhay at mabubuhay pagpakailan pa man. Dakilang pag-ibig na mahal na pa yun sa panahong ito, ginawa ng Diyos na magkaunta upang lahat ay makaalam ng katotohanan. Alang-alang sa kaligtasan, ginamit po ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. 50 years, mga minamahal. Hindi nagpahinga. Laging nasa tuhod ng panalangin, umiiyak, mga minamahal. Tunay na pag-ibig ang binigay ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang mangalagapagal ng ating mga kaligtasan. Si Moises, 40 taon, mga minamahal, na nagpagal po sa kanyang bayan, mga minamahal. 40 taon. Tumanda si Moises, ang sabi ng mahal na Panginoon, Moises, matanda ka na, magpahinga ka na. 40 taon, mga minamahal. Sa 40 taon, mga minamahal, marami pa rin ang napahamak, mga minamahal. Mga taon pataas, mga minamahal, na kanyang kababayan, hinirang ng Diyos ang bansang Israel. Kaso karamihan sa kanila, mga minamahal, hindi nakarating sa pangako, mga minamahal. 20 years above, hindi sila nakarating, mga minamahal. Ating beloved Honorable Pastor, 50 years, mga minamahal, na labis na nagpagal. Kung titignan po natin, masikit ang ginawa ng ating minamahal na magulang po natin. Dahil sa pag-ibig para sa ating mga kaligtasan na sa sangkatauhan upang mamulat ang mga tao, makilala ang Diyos na nag-iisang Diyos, mga minamahal. For God so loved the world and given His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. I will call them my people which are not my people, and beloved is not I beloved. Ngayon yung panahon, mga minamahal. Yan yung panahon ngayon, mga minamahal. Hindi katulad ng panahon, mga minamahal, ang kinalinga naman ating pinakamamahal na Panginoon, ang Israel, mga minamahal. Ngunit sa ngayon, buong mundo ay inibig ng mahal na Panginoon. Nagkatawan tao siya kung sino man sumampalataya sa Kanya maliligtas, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Bakit po nangyayari, mga minamahal? Sa ating bansa ngayon, mga minamahal, tuloy-tuloy ang bagyo, mga minamahal. Bulay-bulayin natin, mga minamahal, kung bakit nangyayari. Pagitan lamang ay araw, mga minamahal. Katatapos ni Christine, andyan na si Leon. Andyan na si Mika, andyan na si Upilia at parating na naman, mga minamahal. Kung titignan mo, magiging super bagyo na naman. Hindi pa nakakarating, mayroon na naman isang bagyo Pipito. Bakit? Pinawalaan, ninahalaga ng salita ng malapit sa katotohanan ng ministeryo ito. Naging 5 taon na gumagawa ng dakilang tanda. Di ba lang ang ating pinakamamahal na sa ministeryo ito? Basta ang ating minamahal na kababayan, mga minamahal, nagbubulag-bulagan. May hangganan ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Mga salot na ito hindi pangkaraniwan hanggang sa kunin na ng mahal na Panginoon ating beloved Honorable Pastor. Nakita na ating kababayan, mga minamahal, matatalinong tao, makapangyarihang tao, mayamang tao, mga may binaliwala nila, mga minamahal. Ang tunay na propita ng mahal na Panginoon ay sinugo niya sa huling araw na ito, mga minamahal. Kaya mapalad tayo, mga minamahal. May pangakong ating mahal na Panginoon. Itong dumarating ng salot, hindi pangkaraniwan, mga minamahal. Salot na dinggi. May kasama pa. Kagat ng lamok, may kasamang malaria na naman, mga minamahal. Hindi titigil ang salot na ito, mga minamahal. Maniwala kayo, hindi titigil sapagkat ang mundong ito ay going to destruction na, mga minamahal. Magaganap na ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Nauna lamang ang ating minamahal na magulang natin sa upang tayo higit na lumakas, mga minamahal, sa ating pagliligtas. Dalawa na po sila, mga minamahal, na magsusumamo sa mahal na Panginoon. Harap-harapan kung paano ang ating mahal na Panginoon. Ang kapatid natin na si Impierno na, mga minamahal, natin din pinanalangin ng ating minamahal na magulang natin sa ating mahal na Panginoon. Kinuha ng mahal na Panginoon yung kapatid natin nasa Impierno.
Saan ka makakita sa Biblia, mga minamahal, ang tao na sa impyerno na, dahil sa panalangin na kinalulugdan malapan, pinilit, hinirang niya, labis nagpagal, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, ay inunor ng malapay, wala kang makita maliban lamang dito, ang tao na sa impyerno para mga halapay noon. Dahil na rin po, mga minamahal, sa pinapangalagaan po natin at pinapangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sabi ko nga po, mga minamahal, kailangan masigurado po natin, mga minamahal, ang ating kaligtasan. Kailangan po natin masigurado, mga minamahal. Ang sabi nga ng ating minamahal, ginagala ating beloved folks, noong panahon noon, 1970s, 1980s, ang mga kabataan ngayon matatanda na. Sila ay humahayo, mga minamahal. Kung saan pumupunta sa bus, kung saan mga minamahal. Ngunit ang sabi ng ating anak ng ating beloved Honorable Pastor Wildy James Almeida Jr., mga minamahal, mabag kayo sa mga adults. Mahabag kayo sa mga adults. Kayo na kabataan, mga minamahal. Kayo'y malalakas. Nagpapahinga na ang salita na mahal na Panginoon ay nananahan sa inyo at dinaig ninyo ang sanlibutan, mga minamahal. Ang sabi niya, mahabag kayo sa mga adults choir. Wala kami nakikita, mga minamahal. Kaya kami mga senior citizen na mga adults choir, nagsusumbika pa rin kami, mga minamahal. Hindi pa rin kami nagpapahinga, mga minamahal. Mga tunay kami, mga minamahina na wala pang gumagampan sa ngayon, mga minamahal. Kaya nagsusumikap kami, mga minamahal. Ginagawa namin, mga minamahal. Nagpupuri kami sa madaling araw, mga minamahal. Upang tayo'y pagpalain, tumatagis, nag-aayuno, mga minamahal. Kahit kami matatanda na may dinaramdam pa. Ngunit sapat na sa amin sapagkat sinabi, sapat na ang biyayang ibinigay ko sa iyo. Ang tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga kapatid, alalahanin natin, 6 na araw tayo magtatrabaho, isang araw sa mahal na Panginoon. Sa atin, mga minamahal, na nagtatrabaho, mga minamahal, sa pribado, alam natin ang polisiya po dyan, ang policy, kailangan 6 na araw. Kailangan magtrabaho ka, mga minamahal. Kayong araw na yon, mga minamahal, na isang araw ay para sa mahal na Panginoon. Sa mga pribado, kung minsan, mga minamahal, pinagtatrabaho tayong linggo dahil mahal natin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, nakikiusap sa kumpanya, mga minamahal, na ating pinagtatrabahuhan. Sana sa gobyerno, sa mga pribado, mga minamahal, alam natin, mga minamahal, sa gobyerno, mga minamahal, pulisya po na ang policy na ang patakaran po nila hanggang Sabado po o Biyernes po, mga minamahal, yung kanilang trabaho, ang kanilang rest day, Sabado at saka Linggo, mga minamahal. Makikita po natin, mga minamahal, yung mga kapatid natin, mga minamahal. Yung mga maestra, mga minamahal sa gobyerno, mga minamahal, kikita natin, dumadalo sila nagsusumikap silang umahabol ng Miyerkules, mga minamahal, upang mapunuan, mga minamahal, ang panawagan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Na mabuo natin, mga minamahal, ang 24 oras katumbas ng isang araw, mga minamahal. Sila po'y nagsusumikap, dumalo, mga minamahal, ng overnight, mga minamahal, dumadalo ng linggo, mga minamahal. But kung dumarating Wednesday, mga minamahal, hindi sila nakakadalo dahil nga po sa mahigpit, mga patakaran ng mga sana sa gobyerno o sa mga trabaho, mga minamahal. Ngunit makikita po natin, nagsusumikap po sila kahit malapit na matapos ang gawain, mga minamahal, ang Wednesday, mga minamahal, naririto pa rin sila, mga minamahal. Pagdating po ng Biyernes, naririto po sila, mga minamahal. Pagdating ng Linggo, mga minamahal, nakakasama natin sila, mga minamahal. Nagpupuri sa kanilang mga tahanan, napupunuan, mga minamahal, yung mga pagkukulang. Mga minamahal sa pribado, mga minamahal, nagsusumikat, dumalo na Linggo. Huwag natin alintanain kahit nagtrabaho po tayo ng Sabado, mga minamahal. Yung ibigay natin yung overnight upang mapunuan natin, mga minamahal.
Yung bagay na kinalulukdan na malapay noon, mahina ang laman, ngunit nais ng Espiritu. Kaya tutulungan tayo ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Wala tayong may dadahilan. Kailangan po natin yung mga nagkukulan sa pagpupuri sa araw-araw, mga minamahal. Mahirap magpuri ng gabi, mga minamahal. Ako rin, inaamin ko, nagpupuri lamang ako madaling araw hanggang 2 oras mahigit, mga minamahal. Araw-araw kailangan natin huwag mawala sa tubig katulad ng isda. Kung mawawala sa tubig, ang isda, mga minamahal, ay mamamatay. Mga minamahal, ang buhay natin ay ang pagpupuri, mga minamahal. Upang manatili ang presensya ng mahal na madaman natin ang banal na presensya na sa bawat oras, sa bawat sandali. Hindi tayo makapagpuri ng ating gabi. Mga minamahal, manalangin tayo at dumalo tayo ng 3 beses sa loob sa linggo upang mapunuan po natin ang ating pagkukulan sapagkat napakahalaga ng ating kaligtasan. Pag-ibasa po, mga minamahal, sa Apokalipsis, mga minamahal, yung 2 talata, tuloy-tuloy po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 4 hanggang 5, ito po sinasabi, ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo, at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Dito po sa Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 24, at ang talata po ay 3, ito po sinasabi, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Ano po yung pagtiisan natin, mga minamahal? Yung unang pag-ibig natin, tulad ng nabasa ng ating mahal na kapatid sa banal na kasulatan, kailangan natin ibalik ang una nating pag-ibig. Ito yung mga minamahal sinasabi ng banal na kasulatan, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ito po yung hinahanap ng mahal na Panginoon. Kung mahal natin ang ating mahal na Panginoon, mahal natin ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mahal natin ang nangangasiwang mapagal ang ating mga kaligtasan, mahal natin ang ating kaligtasan, sundin natin, mga minamahal. Hindi po mahirap, mga minamahal, kung naisasagawa po natin, mga minamahal, ang pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa malapan upang manatili ang banal na Espiritu Santo manahan sa atin at huwag tayong iiwanan siyang bibigyan ng kagalakan at kalakasan sinasagawa natin, mga minamahal, sa tulong at kabag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin magtiis, mga minamahal. Kailangan po natin makapag-alay. Yung para sa atin, mga minamahal, na ordinaryo lamang, mga minamahal, na kailangan mahigitan natin ang paresiyo, mga minamahal, na 2 bisis ang dumadalo, 2 bisis, nag-aayuno, nagbibigay siya ng ikapo, mga minamahal. Yun lang po, mga minamahal, ang hinihiling na mahal na Panginoon sa atin na pinangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Yung paresiyo, mga minamahal, hindi nagpupuri, hindi siya nagbibigay ng handog, mga minamahal. Kung dumadalo siya sa banal na gawain, malamang 2 meals, nag-aalay siya ng pag-ayuno. Yun din po ang gawain natin, mga minamahal. Bawat gawain, mga minamahal, kung nagkulang po tayo, magpuri tayo, tumangin sa mahal na Panginoon at ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang siya din, mga minamahal, magpapalakas sa atin. Mga minamahal, siya rin ang magpapatawad, mga minamahal, ng ating mga kasalanan. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, ang pagdalo. Mga minamahal, sapagkat sa panahon ito, kinakailangan po natin sa ating pagkakatipon, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal. Yun po yung pinakamahalaga yan. 3 beses tayo dadalo, mga minamahal. Sapagkat ang panahon nga po ay mapanganib, mga minamahal. Kung panahon ni Noah, mga minamahal, pinangaral ang Ebanghelyo ng matagal, mga minamahal, walang naniwala mo at walang kalakip na kapangyarihan, mga minamahal. Nung ipinangaral ang Ebanghelyo nila sa bayan ng Sodoma, Gomora, mga minamahal, salita ng malapan, walang kalakip na kapangyarihan. Ngunit nung nagkatawan tao ang malapainon, ibinigay niya lahat kahit ang kanyang banal na Espiritu ay nananan sa sumasampalatay sa kanya sa pamamagitan ng misteryo ito sa katotohanan, mga minamahal. Ang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, ay nananan sa atin, mga minamahal. Ang banal na Espiritu ang lahat ng gumagawa ng bagay na yan, mga minamahal. Kaya ang kapangyarihan ng Diyos ay lubha, mga minamahal. Talaga pong
ang paglaganap ng kapangyarihan ng malapay ay sa panahong ito, mga minamahal, sapagkat siyang may ibig. Ang lahat ay mga ligtas at makalam ng katotohanan, sapagkat ang tao na walang Espiritu ng Diyos, wala po siyang magagawa, hindi po magbubunga ng siyam na Espiritu Santo upang magkaroon ng kapayapaan, pag-ibig sa mundong ito, mga minamahal. Ngunit kung mahanapan nila ang katotohanan, mga minamahal, at tanggapin nila ang malapay na magpabautismo sa pangalan niya, may kaloob ang banal na Espiritu Santo at bunga ng kapangyarihan at siyam na bunga ng Espiritu Santo at magkakaroon nga ng kapayapaan at pag-ibig sa mundong ito at mga salot na lumalanganap kayo na ipapawiin na malapay noon. Yan po ang katotohanan, mga minamahal. Napipigati na ang Diyos 50 taon na pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa malapay noon na kanyang nilangisan kasi walang naniniwala. Mga minamahal, ating kababayan, naroon pa rin sila sa kanilang pananampalataya na walang kabuluhan. Dahil sinasabi ng banal na kasulatan, huwag mong dadagdagan sapagkat dadagdagan kita ng salo sa buhay mo. Huwag mong ka mag-aalis at alisin ko ang pangalan mo, saklat ng buhay. Saliksikin mo ang banal na salulat sapagkat nalalaman mong mayroong kang buhay na walang gamot, nagbubulag-bulagan. Mga minamahal, ang matataas na tao, matatalinong tao, ang makapangyarihan tao, ang mayamang tao. Mga minamahal, nagbubulag-bulagan, tradisyon pa rin, mga minamahal. Ang kanilang niyayakap, ang sabi ng banal na kasulatan, iginagalang ako ng bayang ito sa kanilang mga labi mo at ang kanilang puso ay malayo sa akin. At alam natin na hindi dinidinig ng Diyos, mga minamahal, ang panalangin ng mga makasalanan. Hindi yung gumaganap ng kalooban lang natin sa malapan. Kaya maraming nadidisgrasya, maraming digmaan na mamatay, mga salot, mga tumatawag sila sa Diyos. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, kung nais nyo ng kaligtasan, nais nyo magbanang buwan na wala hanggang saligsigin ninyo ang banal na kasulatan at hanapin nyo ang katotohanan. Napagkat ang katotohanan ang magpapalayo sa inyo. Yan po, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay tunay at buhay. Hindi nagsisinungaling ang Diyos magpakailan-kailan pa man. Lumapit kayo, mga minamahal. Masusumpungan niyo po, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung hanapin natin masikap ang Diyos, ang sabi ng banal na kasulatan, masusumpungan natin siya. Narito, mga minamahal, ang aming minamahal na nagpapatutuo, mga minamahal. Binago ang buhay ng tao, dating makasalanan, bakla tumboy, binago, mga minamahal. Lahat ng karamdaman, anong uri ng karamdaman, mga pinapagaling na mahal na pa sa ministeryong ito. Dahil nais na mahal na Panginoon na patutuhanan na siya'y buhay, ang lahat ng tao ay kanyang minamahal, mga minamahal. May problema kang mabigat, lumapit ka, huwag kang sumandig sa karunungan ng sinsya, sa karunungan ng mga tao na pinag-aaralan ngayon, sapagkat ang karunungan ng tao, sabi ng banal na kasulatan, kamangmangan lamang sa harapan ng Diyos, mga minamahal. Gumagawa ng kapamaran upang pigilan, mga minamahal, ang climate change, ngunit walang magagawa ang tao. Ngunit kung lalapit kayo, mga minamahal, sa banal na gawain ito, may pangako ang malapay sapagkat siya'y puso, malambot ang puso ng Diyos, mga minamahal. Siya'y mapagpatawad at mapagmahal, mga minamahal. Hindi siya nagtatangi ng tao, mga minamahal, upang mawala ang salot, magbago ang klima. Lumapit tayo habang ang Diyos ay nanawagan pa rin hanggang sa mga oras na ito. 2025 na pinapangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, nananahan pa rin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa sanlibutan. Di katulad noon, 200-400, ipinangaral ng Ebanghelyo, ginuna ang buong mundo, mga minamahal. Sa Ninive, mga minamahal, sila ay nagsisi, mga minamahal, at nakita ng mahal na Panginoon ang pag-iyak, mga minamahal na makapangyarihang tao sa Ninive, ang kanila nasasakupan lahat ng sangay ng gobyerno nila, mga bata, mga minamahal, mga hayop, pinag-ayuno nila. Nakita na mahal na Panginoon kanilang pag-iyak, ang tulo ng kanilang luha, at sila nagsisi. Ang Ninive ay going to destruction, mga minamahal, dumating sa kanilang kagalitan ng Diyos. Ngunit kung tayo po, mga minamahal, kung kababayan, mga minamahal, tayo po ay lumapit sa banal na gawain ito, matitigil na ang salot, mga minapapatawarin tayo ng mahal na Panginoon. Kung tulad ng Navy, pinatawad ng mahal na Panginoon at hindi niya binigay ang salot na yun. Napatayin silang lahat, kundi ng ibabaw, mga minamahal.
ang di masayod na pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. For God so loved the world and gave His only begotten Son. Whosoever believe in Him shall not perish. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging magagawa natin, mga minamahal, sundin, mga minamahal, ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, sa minamahal na manggagawa, mga minamahal. Pasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang salita talaga ng mahal na Panginoon. Kinintal niya sa ating puso, mga minamahal. Mahina ang ating pangangatawan. Ngunit naaalala natin palagi ang lubos na nagmahal sa atin, mga minamahal. 50 taon na ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Luluhod ka, mga naalala mo sila, mga minamahal. Pag naalala mo sila, ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal, ay nangungusap sa iyo. Pagkamahalin natin, mga minamahal, na ating mga kaligtasan. Huwag yung mga bagay sa sanlibutan ito. Huwag tayo magtipon ng kayamanan sa sanlibutan ito. Hindi na maunawaan, mga minamahal, ang mundong ito, mga minamahal. Hindi na. We are going to destruction, mga minamahal. Ipinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ipinangaral niya ebanghelyo ng kaligtasan, iniwaran niya sa mga apostol. Ang tanging pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating minamahal, pinakamamahal na Panginoon Kristo sa mga apostol, mga minamahal. Laging sumagana sa gawain ng Diyos. Huwag nang mga tulog sapagkat ang panahon ay mapanganib. Laging nasa tuhod ng palagalang pray without ceasing. Magmahalan tayo, mga minamahal. Huwag tayong mabuhay sa laman, mga minamahal. Kailangan natin pigilan ang ating sarili sapagkat ang kariyan ng Diyos, mga hindi sa pagkain, hindi sa tubig, kundi sa katwiran at kagalakan sa paglilingkod sa iyo, sapagkat hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa salita ng lumalabas sa kanyang bibig, mga minamahal. Lahat ang pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kung mahal natin ang ating kaligtasan, sundin natin, lagi tayong sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung ganyan na lang po natatapos, mga minamahal. Pero paano nilagay na talatang hindi ko na po mabanggit, mga minamahal. Sapagkat ganun nga po, mga minamahal. Kaya tinatawagan ko po, mga minamahal. Nawa po sumaatin, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig ng minamahal natin mga magulang sa mahal na Panginoon. Sa lahat ng nasiwa, papagal ng ating mga kaligtas. Sundin natin kung nais natin, mga minamahal. Magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon for God. A glory. Thanks, Spirit. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos sa ibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumugod na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa.
huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ibabago ka niya muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya nadarama. Malayo na ang iyong narating, wala magbabalik ka muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Hallelujah! Kang bibigay, aayaw, magkasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah! Mga minamahal, konting panahon na lang ang ating paghihintay. Konting panahon na lang ng ating pagtitiis. Huwag tayong mapapagod, mga minamahal. Huwag tayong magsasawa, huwag tayong maghihina. Kaunting panahon na lamang makakapiling na natin ang ating dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah! Huwag kang bibigay, ayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ngang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O nakil mapagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, muli kami sama-samang dumululog sa trono ng biyaya sa kalangitan.
Kami nagpapakumbaba malapinoon, humihingi ng habag. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugong bago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahal na Pinoon sa mga beloved children. Lalo-lalo na sa aming pong beloved Ate Rachel Peach Almeida Sigera Malapinon. Complete healing, complete recovery. Bagay sa aming pong beloved, hallelujah, Minister Juni Sigera Malapinoon. Kalakasan, kalusugan, Malapinoon. Napatuloy mo po silang aliwin na yung Santong Espiritu, Malapinoon. Patuloy palakasin, palusugin ang buong beloved Almeida family, Malapinoon. Abutin mo po na yung mapagpalang makamay, umalapin lahat ng pangangailangan ng aming mga minamahal mga kapatid. Kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, kapayapaan, kagalakan, kalutasan ng mga problema. Ipagkaloob mo po sa bawat isa, Malapinoon. Hallelujah. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kamay sa ulo, kanang kamay, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat mga karamdaman, hallelujah, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, rayuma, panlulupaypay, hallelujah, panghihina, mga pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal. Amen. Ay pumalakpak muna sa ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag pong magbibiro 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri pa sa salamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers, amen. Kailangan natin ang ating dakilang Diyos sapagkat malapit na ang kanyang pagbabalik. Amen. Upang tayo po ay magtamo ng biyaya, hindi ng galit ng ating dakilang Diyos. Kailangan natin ang ating pong pinakamamalapeng Diyos bilang Diyos, hari tagapagligtas ng ating buhay. Amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamalapeng Diyos ay Diyos na nagkatawang tao. Bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay, amen, upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Amen. Ating pong pagsisihan lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, amen, na ito hindi na po natin muling babalikan pa, mga minamahal. Amen. At ang ikatlo po, mga minamahal, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen. Sa ating pong mga minamahal na pagbisita, huwag po tayong aalis hanggat hindi tayo nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamalapang Diyos, sapagkat ngayon ang araw, amen, na ipinangako ng ating dakilang Diyos, hindi ang araw na bukas o sa mga susunod pang araw, kundi ngayon mismo napakinggan natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat sinasabi na aklat ng Gawa, Acts 2:38, mga minamahal, amen, mga bautismo ang bawat isa sa atin, amen, sa pangalan na ating pong pinakamamalapay sa Kristo, sa ikapagpapatawad ng lahat, amen, lahat ng kasalanan, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yan po yung buhay na walang hanggan, yung kapangyarihan, amen, na maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat hindi lahat, mga minamahal, amen, ay binigyan ng pribileyo. Amen. Hindi lahat, mga minamahal, bagamat tayo nilikha ng Diyos, mga minamahal, hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen. At ang ikaapat po, ang bautismo ng Espiritu Santo. Yung ating pong napanood kanina, nakita, habang umaawit ang ating pong mga minamahal, mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Yung iba, umiiyak, mga minamahal, umiiyak sa kagalakan. Ang mga iba nagsasalita ng iba't ibang wika, yung iba nanginginig na parang kinoryente ng ilang libong bultahe, mga minamahal. Amen. Ito po ay makakamtan natin, amen, mararamdaman, mararanasan
kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pong paglilingkod. Amen? At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong mga banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpalan ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dalangin na aming pong darling, beloved honorable evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. Narito po, mahal na Panginoon, ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, na ikaw mismo nagpalapit sa iyong banal na paanan, pinahintulutan mo po upang sila makalapit, mahal na Panginoon, kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan, pag-ingatan mo po sila, panghawakan hanggang sa huling pagbabalik, umalapay noon, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June. Amen.